walang puwang ang bastos sa Dagupan. Pagpapatupad po ng Safe Spaces Act, pinaigting niya. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Pinaigting ng lungsod ng Dagupan ang pagpapatupad ng Republic Act No. 11313 o mas kilala bilang Safe Spaces Act upang masigurong walang puwang ang anumang uri ng pambabastos sa lungsod. Layunin ng batas na protektahan ang kababaihan, kabataan at lahat ng mamamayan laban sa catcalling, pambabastos at iba pang anyo ng harassment sa kalsada, paaralan, opisina at iba pang pampublikong lugar. Kaakibat ng mga ipinagbabawal na gawain ito ang multa at posibleng pagkakakulong para sa mga lalabag. Ayon sa pamalang lungsod, anumang uri ng harassment, gaano man ito kaliit, ay hindi pinalalampas at tinutugunan alinsunod sa batas. Binibigyang diin din ang mahalagang papel ng kooperasyon ng bawat mamamayan upang matiyak na ang Dagupan ay isang lungsod na malaya sa harassment at puno ng respeto para sa bawat isa. Iniikayat ng lokal na pamahalaan ng publiko na maging mapagbantay at agad iulat sa PNP Dagupan ang anumang insidente ng harassment sa pamamagitan ng mga hotline number na 0998-598-5121 o 0933-502-4899. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.